Years Start later. time dito sa may bangkal ng Davao City mga kabingka. Karon mga kabingka na ako'y bago na diskubrihan nga bagong halo-haloan at iba pa mga kabingka. So doon lang ni sa may grade school sa may Ateneo. So tara, at doon na to. Let's go. Mga kabingka, suwayan na to ang ilang produkto mga kabingka. So, ano yung ilang kape mga kabits. Ano ba na to? Ano ba na to? Wow. Look at that coffee. Lamig. So, ilang halo-halo mga kabits. Stick. Dulog sa kaping. Nakakalawa kay siyempre matunaw niya. Ano yung nahon? Nilig ko sa basta ko na yung ka-istrik pa. Humig guys. Sabihan mo sa sama dito. Sa kanan kita yung lagi. Kauban. Dito lang yun. Yung sa akin is tama lang yun ba? Shake na to. Sabi yung halong sa tigil. Fairness. Masarap lang ang halong. Sugod na mo din nakita mo na kami. Ang pangalan din yung store mga kabigay. No, late. Ano at ipapa. Ano na pangalan. Alam mo to one year na. So anyway, balik ka dito sa oh, dato. Ikaw ang diabetic ka sa kabalatan. Hindi sa tamis. Doon na sa coffee shop. Kasi lalo ang mga lamian ba? Alam mo saan ito? Helikop man. Baliktad na. Agre ang mga lamian ba? Taas. Kanina din.
Kasi franchise yun. Tapos, Doon ako ng egg sandwich sila do. Tuna egg sandwich. Malasa din mo tuna ng mga kabinso. Napag-iitlog na cheese. Sabi kayo. Second floor. Isa din mo kape. Pero meron ka tapay. red juice. Iba na yun. Lumanan. Yung sa kabila. Perfect. Yung halo ba? Palit ka sa halo. Ang pag-ibig mo na lamihan mo. Kaya ako lami na sa lalong kita. Hindi na ano? Bulan ka lang kaya si ano noon. Oo, nagsunog yan. Ano yung pinakalamig eh? Modero. Saging sa lalo mo. Kasi naman napunta sa Magdating si ano, anak niya ulit, yung Saan ka naman sa nila? Oo, hindi, sinuhin lang nila sa tapos, Nakikita sila naman. Hindi pa sila ano tuloy dito si Raisa? umuwi. Si Michael. Oo, kain siya. Walang kadagdag dito. Ngayon ako nita ng mga kabinta. Super good ka niya din. Nakita. Like, halo-halo ako sa mga kabinta. Located kami sa Pangkawas. Akmak sa Situbay sa Ateneo. Sa public secretary, pag makipag-living kami, Panalo pa. Dalayin mo sa yung mga kaluluwa. Espiritu. Maiwan ka. Maiwan sa Pwede mo din dito mag-take. Kita ko tama. Okay kayo? fresh fries. Iwasan na nato. Enjoy di kayo kung mga kabingka. Ito po si DJ Marks in the place of it. See you in the next my vlog. Mga kabingka. Gusta. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.